Tunay ako, Panginoon, napakasarap, Panginoon, na maramdaman ang iyong presensya, Lord God. Kaya, Ama, salamat po, Diyos, sa katatapos tayo, Panginoon, na Thanksgiving anniversary, Lord God. Kaya tunay nga, Panginoon, pinadalaw, Panginoon, ang victory, Lord God, sa aming buhay, Lord God. Salamat, Lord, sa pagkilos at paggalaw mo, Panginoon, sa bawat isa. Salamat ni Panginoon sa speaker, Lord God. Salamat sa mga bisita, Lord, na tunay nga po, Panginoon. Hallelujah, ito ang simula, Panginoon, na patuloy kang gagalaw at kikilos, Panginoon. Dito po, Panginoon, sa Bible Christian Fellowship, Lord God. At Lord, sa mga bisita, Panginoon, Lord, ito ang simula, Panginoon, ng kanilang pagpangalaga, diha kanin mo, Lord God. Yung simula, Panginoon, ng pagbabalik loob nila, diha kanin mo, Lord God. Kaya, Ama, hallelujah, ikaw po, Panginoon, ang patuloy ng mga bukbuk, Panginoon, mga bus, Panginoon, ng mga panalangin, God, sa kanila, Lord God, sa lahat ng area ng kanilang mga buhay, Lord God. Lord, maging sa extension, Panginoon, ng kanilang pamilya, Lord, patuloy, Panginoon, ibubuhos mo, Panginoon, ang masaganang biyaya at abundansya, Panginoon. Salamat po, Lord, hallelujah, o karon, Lord God, hallelujah, ang imong gugma, magpabilin, Panginoon, sa batado sa kanamo, uban ang kalinaw, kalipay, o pag-ambit sa banal na Espiritu, lugar, sugad karon hangtod sa imong pagbalik, lugar. Salamat po, Diyos, dawata ang among pagayag diha kaning lugar, to you alone, all the glory, praises and honor, thanksgiving and adoration, in Jesus' mighty name we pray, and everybody shout, Amen! Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Okay, awitin natin, magkamayan tayo, padaman natin yung goodness ng Panginoon sa buhay ng bawat isa natin. Hallelujah.
buntag sa tanan o ako sa ni Sidra itong mula ito sa Diyos kaya magpa-salamat sa itong pagkaon. Gamputa, silibaw o tanawaro ng mga Diyos. Lord, salamat ning matahod ka buta, galugan, yung ihaka ka ng Ginoo, ikaw gauban sa pagsugod o hangtod sa pagkahuman Ginoo. Salamat Ginoo sa Thanksgiving Ginoo nga kami malampuson Ginoo, tumikan sa inyong Holy Spirit Ginoo sa mga tabang Ginoo. Lord, I pray Ginoo sa pagkaon Ginoo nga pagkaon Ginoo, pagkasalungan Ginoo nga kini makatang Ginoo, satisfaction sa mong panglawas Ginoo. Mabusog kami Ginoo, napandagang sobra mga kay ikaw Ginoo na panalangin ng pagkaon Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa inyong pagkamayo din kanamo sa tibuok tuloy Ginoo na nagasaulog na sa kami Ginoo nga ikaw Ginoo nagapahinumdum pirmi sa imong pulong amahan. Pirmi ikaw Ginoo gipa-fail dili ka namo Ginoo imong grasya o tabang Ginoo. Ibalik ko umaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so mga bata, lingkod lang ta ha. O, dili magsaring-saring aron, dili ta mga bangga.